Mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kabikolana. Ay yo yo yo! So, good morning. Good morning. So, yan pupunta po kami nila Kuya Noli sa Bakakay para po bumili ng tiles. Yun kasi, ewan ko, dun sa ginagawang pugon, ewan ko kung saan yun ita-tiles. Pero, bibili daw po kami ng tiles. So, yun punta kami ng Bakakay. So, see you ulit Bakakay. Pitik lang. Nandito na agad kami. So, yan. Yung tiles palang bibili na ay para sa lababo. Para sa lababo. Kasi hindi ko lang girl. Ayan, at ito pipili tayo ng para sa lababo. Ito, maganda rin. Yan lang sir ang available namin ng 60 by 60. Wala kayo 70 by 70? Wala. Wala ibang kulay, ma'am? Ito lang. Ito lang po ang available namin. Ayun na lang. Ilang piraso sir kailangan Dito mo? lang. Ito. Ayun na lang. Team. Maganda to. Ayun na lang. Ito piraso lang, pang lababo. Ito mas unique ito. Ayan. Wow, ganda yan. Ganting na lang. Opo. Saka yung pang corner. Tile trim po. Mm. Ang available sir, aluminum tsaka PVC. Ano bang aluminum na lang po. Silver. Ilan po ang kailangan niyo sir? Isa lang yan. Ayan po. Sa baba lang po. Ayan. Lilit. Kaya nilagay sa taas, teko. Yun lang ano lang. yung Baba pagkuha. lang. Oo. Ayan po. Bubuksan na at i-check kung may basag. Mama, how are you today, ma'am? Ay, feeling ko. Kumusta po ang negosyo? Okay naman po. Okay naman. Kasi ito napili na. Ayos. Ganun. Nakita ko na yung hardware niyo dyan. Ay, okay. Galing na kayo doon sir. Bumili kami ng dating nakaraan ng ano, Electrical tape. electrical tape lang. Ah, Oo. Ayan po, magandang klase. Ganyan yung tiles nun sa ano ko, sa lababo sa tsaka yan sir, porcelain po yan. Ang ilalim niya, ceramics. Hmm. Kaya hindi siya po sa... Ang ibabaw, Ang ibabaw niya po, porcelain. mali. Langit. Ay lang. Hindi kayo mag-gets. Pero yung ibabaw, ma'am, langit. Rito, ibabaw rito yan. Buhos, slab. Alright. Nahinginig si Sir? Pasma na to, napasma. Pagdating namin dito, 4 gusto na kanina eh. Marami. Nakapag-breakfast pa lang Diba, at least, diba? Oh. Eh, salamat po sa mga bumibili rito. Marami pala customer natin na naging dali. Yan. Yan po. Tapos na sa inyo yung siya. Tapos na po, ito naman lababo. Lababo naman. Nakita ko nga yung ano. Maganda pala yun pag na-assemble na siya. Alin po? Yung flooring niyo po. Yung Floor. 40 by 40, yung parang Oh, isa CR. pebbles ay isa. Ganda. Oo. Ang ganda po, kailangan masisenter mo yung kasi may design siya eh. Pag nabuno pala siya, maganda nakita pa sa vlog. Yung pugon, di pa lang kita. May pugon pa doon. Alam mo kung sino nagpaganda doon? Uy! Kanya yun eh. Kanila yun eh. Kanila yun. Oo. Kanyo yun, ma'am. Ikaw yun. Yung time na yun. Eh, isa kanila eh. Oo. Yun na po. Nabalot na. Ano kay ma'am? Hmm. Napakabait na may-ari. Yun po. At may tape na. Baka hindi ko i-market ni people lang. At Yo. Yo yo yo. yan at parisibuhan ko lang. Ah, Ma'am. sige po. Bali sir, tiles lang po. Adhesive tsaka. May So, yan po mga kabikolana. Nandito na po tayo sa Bakakay. Dito po sa bilihan ng tiles. So, yan. Ang bilis lang, no? At yan po mga kabikolana. Kinarga na yung tiles. Yan. Ayun, tinutulungan ni Kuya Gacho. Yan at ang building na yan. School ata yan.
So, yan na. Ayan na yung buhangin. Nag-internship kawayan na. From kawayan to tiles. Bili pa ako sa adhesive. Ako lang. Hello. Hello. Ah! Hi. Maganda po rin sa pagrara, yung parang video. So yan mga kabikulana, nandito na kami po kila nanay. So yan yung mga buhangin. So ayan na yung tiles. So yan. Pwede bang paa gamitin dyan? Paa, mukbang paa. Ayan, hello mga kabikulana dyan. Putol tayo. Yan. Ano ko ba? So yan, magmumukbang tayo ng langka. So kayang-kaya to ubusin ko yan, Noli. Ini-invite ako na na magmukbang nga nitong langka na pinitas ng kanyang papa. So yan, marami to. Pwede kayo. Send nyo lang po yung address mo dito. Lalamubo. Ayan. Alright. Okay. So, ready na. Maano? Kulot. Pwede mantika kung gusto mo. Para hindi talaga yan didikit. Kahit yung use na. Tudtod kuya, pakatapos. Ganun ba yun? Oo, tudtod pa yun. Pinakadabis yung lalagyan mo muna. Di na talaga di talaga didikit yan. May lana. Sige. Lalasahan mo kasi yun eh. Ayan, eto. Ag-invite si Bicolana girl ng langka. Yan na. Maamis. Ha? Matamis. Tamis. Matamis daw. Alright. Masarap. Pag tinikman mo talaga siya, unang kaunti lang kukunin mo. Tapos ang pangalawang kuha mo, malaki na. Ayan. Masarap to sa ginataan eh. Ginataan talaga. Ginatan. O ginataan kaya lang, dami mo pang ilalagay na sangkap, saging, ano pa yung iba pang mga sangkap. Ang dami mong kailangan. Alawa. Pag mukbang daw ko, dapat mabilis yung kain. Ganun ba? O sige, ikaw daw. Sige, tingnan ko. O, ikaw muna. Sige. Paano? Sige daw. Lunok na yan eh. Hindi ang uyahin, lunok na yan eh. Ayan. Paano mo maano yan? Paano ka masasarapan yan kung bibilisan mo? Ba? Sabagay na. Importante maubos ka. Ikaw bunso. Tara. Ayan. Yun. Grabe. Ayun, maganda. Pati ito yung kita. So, Sige. Ang hindi mo malilimutan na pangyayari na story ng langka sa buhay mo? langka. Langka. Ano? Quiz. Ano lang. Ordinary lang daw pag... Ngunyan. Pagmukbang. Yun lang? Quiz. Wala kang karanasan sa langka na hindi mo makalimutan? Ura. Ako meron. Ano? Nakaw kami ng langka. Noon sa Kamsor.
Hinahabol kami ng may-ari. Kaya nagtanaw. Sa susunod quiz, meron na yung nakalagay na magtanim din kayo. Pwede. O kaya sabihin ng may-ari, magpaalam kayo pag kukuha kayo. So, ito nga pala, galing pa lang to sa puno. So, fresh. Kaya masarap. Ano ang vitamin ng langka? Bicolana. Ano ang nakukuhang vitamin sa langka? Charot. Anong A? Ano ba dapat? Ha? Ano ba, quiz? Ikaw alam mo. Oo. Ano? Ang nakukuhang vitamin sa langka, Nakakapagpaganda. hindi lang, bukod pa doon. Ano, quiz? Ang nakukuhang vitamin sa langka ay saging. Hindi, comment po kayo, hindi ko po alam. Vegetable, gulay. Ano ba ang vegetable? Anong klaseng vitamin siya? Ano kasi ito, di ba? Fruit tsaka vegetable. Ano ba vitamin to? Ayan, comment po kayo mga kabikulana. Maubos ba natin yan? Ang dami. Kaya mo, quiz? Hindi ah. Dami. Mabigat sa santo. Bunso, langka. Makain din. Nilaan talaga to, mga kanol itong langka na to. Today talaga siya may hinog. Ba't ang dami langka dito sa inyo? Bakit? Ang tanong ko, okay. Mm. Kasi kuya, si Lola. Ay, naku, basta nagturubo na naman. Simple answer, nagturubo na lang siya. Nakuha mo na eh. Si lola mo masipag magtanim. Ayun ko, Yun, ayun yun. talaga. Si Lola, dako lang siya, di ko yung tanong, pati nga ni kuya mga herbal na pangbulong. Dako, tapos mga tagaluwasa, nagdidirig di kay Lola. Mihingi. Nag-aagad kay mga herbal na halaman. Yan, hindi ulit alam. May alam na kayo, no? Nangalahati lang si Bicolana. Ang bilis nga. Ang langka, baw. Ay! Ano ba ang kwento ng langka? Paano nabuo ang langka? Bakit nagkaroon ng langka? Wala isipan lang. Naisip ko lang today. Ikaw muna. Ako is nata pala na. Ako rin tinanong eh. Hindi, paano nagkaroon ng langka? Bakit? Ano ang alamat ng langka? Ano lang, parang lawak lang ng isip. Once upon a time. Yan. Once upon a time. Guys? Once upon a time. Nata pala. Binalik din sa akin eh. Nataman agad. Hindi ko man alam kaya ako isang Naman. Di ba lahat, gabos kaya ako yung prutas. Alam ko may mga yan. Kwento nga yan. So mga lang, alamat lang. Mamaya ako na tuloy, kaya sa vlog ko na lang. Hindi, baka kasi yung ko eh. Baka ako rin yung naisip ko eh. Baka hindi siya akma dito. Baka hindi nga akma. Baka hindi akma yung naisip kong alamat. Lang. O sige. Ang alamat ng langka. Meron kasing mag-asawa. Naninirahan sa isang kubo. Ngayon, gabi na, madilim. Siyempre, silang flashlight kasi noong unang panahon pa yun. Tapos nung dumaan sila, may kahoy na natumba. Alam mo yung ganyan. Tapos, nung yan, nabangga sila. Nung nabangga sila, yun na yung naging langka. Bangka, langka. Sabi ko sa'yo, baka okay. Hindi ko kaya tulos ko yung nuggets. Nugget. Bangka. Nabangga sila. Kumbaga nauntog.
Nantog sila yun eh, naglangka. Ah, nabangga. Bangga. Rate ko, Kois. Bahala ka, sabi mo naman, mababa mo na rate yan eh. O, ilan ba yung rate nung kalukuhan ko? Ano, Kois? Ilang ano? Hindi naman sa history, parang ano lang. Sa ano mo lang, Kois? Sa dulo mo lang. Ano ang rate mo? 0 to 10. Zero yung rate. Wala. Wala kasing matututunan doon sa kwento ko, puro kalukuhan. Wala, may mapulot kang aral. Yan. Hindi mo kasi dadaanan sa kwento to, hindi mo ito maubos. Kasi may Kuya Garden na babawasan. Ano, hinahati-hati ko eh. Yung mabuo mo yata eh. Grabe, bigat sa tiyan. Bakit? Ano kuya, ano? Dati na kayo nakulang tulak ko kaya agapan. Maraming laman. Kaya mabigat sa tiyan. Ang bihira. Ano itira sa akin ni ano ha? Bicolana ha? Amis talaga. Amis. Shout out sa mahihilig sa langka. Grabe. Ang Kois kaya? Parang hindi na. Parang malapit ng sumuko. Ano Kois, dito ba sana nababawas mo? Ilan ba kaya mong ubusin? Niya, paubos na. Nako. Bala ka Kois, ubuson mo dahil yan. Suko. Langka challenge. 24 hours walang hugasan ng kamay. Grabe. Nakadigay ba to? Makapadigay ka? Hindi. Alright. Ang tiyan ko Kois, maliit lang. Pero ano, madaming kayang ilagay. Sa'yo Kois, ang laki ng tiyan mo. Kaunti ang may lalagay. Ang birang buhay. Ang dami ko nakain kanina eh. Ang dami ko nakain. Nakatatlong sandok ako eh. Ba? Piling ko suko na ako. Okay lang. Di na kaya eh. Sumuko, kaya na ulit, tinalo ni Bicolana. Mukbang ng langka. Pinipilit niya kasi gusto niya manalo. Gusto niya manalo. Paano natin sila iinggitin na kumain? Okay. Ikaw daw, sige daw. Patakamin natin yung mga viewers. Ayan. Yan natin si Bicolana. Paano Hello? ang komersyal, kunyari. Yan. Nakabasa. Sige daw, sige daw. Pwede. Pwede. Sa akin, ganun lang. Take to. Paano?
Ah. Hindi mo na ako magkakape mamaya. Ang tamis na nito. Mm. Hindi ba kape? Ano ka? Maya, mag-o-open kayong kape. Pas muna ako. Unahan ko muna. Sabi nila ka nga lang ka, oy. Iba ako. Kumulo ang tiyan ko. Mm. O, luluwagin mo ba pag kumulo? Alright. Quiz baka, di ka na makatindog. Hindi na. O, gapang na ako. Hmm. Kasi una na lang ipalit ko. Okay, ikaw naman. Wala Kayo naman. Kita ka. Mas na akong kakag. Yan si Bunso naman. Di kinaya ni Kuya Noli. Mahina kasi. So yan si Bunso. Mahilig din ito si Bunso. Salam. Namis. Oh, hi ka. Hi ka. May mga ano ka dyan. May mga followers ka dyan. So yan. Parang hindi ko na din kaya. So ko na din akes, pero panalo pa din ako. Si Bunso, sumuko na. Pwede daw sa kamay. So yan po, at hindi ko na kayang ubusin to. Kasi iniwan ako ni Kuya Noli. Oh. So yan, panalo pa din ako, talo siya. Kasi mahinang nila lang. Babawi ako.